bali lilipat tayo na ano, cottage. Kasi dito medyo ano, maganda yung cottage niya. Same price lang din. Tapos yun lang, kung maliligo ka sa kabila, magbabayad ka ulit. Tapos mababayad ka dito. 3 pools pala to. Itong isa, spring falls. Yun ang ano, maluwang. Dito tayo. Ha? Spring mainit ba? Ang parkingan dito. Ito tayo. Saka medyo konti yung tao dito. No? Yes, sir. Sila eh. Dito tayo sa Spring Falls 2. Dito malawan yung parking. Yes. Susulat pa tayo. Susulat pa po. Oo, isa po. Tsaka Dito ang information. yung isang name lang po. Isang mag-game lang po dito. Dito na po, no? Ito yung location. Address. $210 po lahat. Ilan tayo? 6 no? 6. Pati dito, sir. Bawal. Bawal tumalon sa falls. Patay tayo dyan. Pero hindi, nakakatalo naman. Importante lang mag-vest. Kasi for safety po ang vest natin. Ano kalalim yung ano dyan? Malalim. Yung dun sa tatalunan nyo, sa diving area, 16 feet po yung lalim nun. 16 feet po. Pero parang mababaw lang yun, sir, kasi makikita mo yung ilalim. Tapos, may mga pambatang area naman. Ito mga sa mayroon silang label dito. Pagtawid nyo lang po, ilaka rin yung konti. Bulinaw Falls to na yun, ma'am. Doon naman po, nasa 18 feet po yung lalim nun. So, di po kayo pwedeng tumalon doon nang wala talagang vest. Kasi talagang bagsakan na yun ng tubig eh. Dito kasi, ano siya, diving area lang. Diving board lang ang tatalonan nyo. Doon kasi talagang, doon bumabagsak yung tubig. If ever lang naman na gusto yung tumalon. Yung vest mo ba kasama doon sa babayar? Ano siya, 50 po ang isa. 50, Doon po yung sa baba. Ang sisingilin ko rito is entrance tsaka parking lang po. CR po natin nandito po sa taas. Wala pong CR sa baba. Banlawan lang po. May 5 kwarto doon na pwede kayo magbihis, magbanlaw. Flowing yung tubig doon galing sa bukal, ma'am. Sige po. 210 po siya, ma'am. Saan si Marnie? Yung mga master, no, bago kayo pumunta dito, dapat makinig muna tayo kasi at least alam natin yung safety natin. Yan. Dito naman yung mga information. Sabi, anong ba niyo, ma'am? Mirasol po. Ma'am Mirasol, yun. Sa mga information natin. Pasyal po kayo rito sa Bulinaw Spring Falls po. Patag ako sa page namin, sir. Ay, dito mo. Okay, ma'am. Bulinaw Spring Falls to, sir. Yun, ilalagay natin sa link. Sige po. Magkano mo, ma'am? 210 po. 210. Yan mo muna yung 10 dyan, 10. Ito yung ka dyan. Ay, tumigil ka nga dyan, Kulokoy. Kulukoy pa ito. Hindi. Ganda na, oh. Thank you po, sir. Okay, ma'am. So, lang yun na hanggang doon. Halo doon. Total, ano eh, nag-vlog kayo po. Opo. Yung mga master, pinaka-important dito talaga dito. Yung mga malalaman mo yung safety mo. Ano. Saka ito mga master. Sa motor, may 10 pesos na, no, tapos tricycle. Ay, pares lang sa kabila. Okay.
lang kasi asosasyon po kami sir, kaya pare-parehas po. Ay, ganun mo. Buti nga kanina, sinasabi nyo nasabi nyo kamaliligo doon, magbabayad ulit. Oo. Akala ko buo na po. Hindi po eh. Talagang bawat entrance yun. Mayroong bayad na. Meron po siya 30. Yung ganda naman to. Yes, ma'am, thank you po. Yung mga master, ngayon enjoy natin yung tubig. Saka kami nagugutom na yun. Tara, tara. Saka napansin ko dito mga master, maganda yung cottage nila. Buo. Ang ganda ng agos, oh. Mas okay yung dito, mas okay dito mas okay dito yung cottage niya. Yeah. Ang ganda nito, maganda. Ang malinaw yung tubig, malinaw. Sarap. Ha? Yung mga master, nandito na tayo. Ang ganda dito. Oh. Tara. May tulay dito mga master. Meron pa doon sa kabila.
Si master nyo, nagsasagwan na. Master, bali ano tayo dito? Wala tayong yung camera dahil lubat. Nalubat siya. May ano dito, may battery. Oh. Sayang yung view. Tingnan yung view yung. Kumakain na kami. Ayun. Food trip muna bago maligo. Hello. Hi. Ito. Mar. Sarap kumain. Ang ganda ng view dito. Taas, ang dami ng tao sa taas. Rabos na magtulman ng mangga. Rabos. Rasan. Tali mo na yung ano mo. Banga mo na yun. Yung pagkain namin, no? Naubos na yung ngipin mo sa kakasip-sip. Tanjilo, oh. Gutom na gutom to. Sarap po. Yan ang ulam namin. May mangga.